idan ayat ko ay akit ngambine ang nagladyay tao na umayak lakuma ka sumarong ka tawag ke surat mo di danton magkaanay ang mangep-ep iliw ko kawan mo dito'y sibay idan ayat ko ay akit ngambine ang nagladyay tao na umayak lakuma ken ka sumarong ka tawag ken surat mo di danton magkaanay ang mangep-ep iliw ko kawan mo dito'y sibay ang mangep-ep iliw ko kawan mo dito'y sibay oras ngayon nakipapanaw itasidong mo ang nakairwama tsa kumakayat adunte kastoy agundaway di ka nagsangsangi apagkada ko nayat ko lagip mo balune iti lugar papana
siksikan tulad ng di ka nagsangsangi ang pagkadakon na ako. Kastan biyak ko agsingsingpet kanto no awan at doon kita sibay mo sabay kuma na ipaayan kataraksa pumanay alagipin intun kailiw na. Lagip mo balune iti lugar papana siksikan tulad ng di ka nagsangsangi agpagkada ko nayak ko. Kastan biyak ko agsingsingpet ang to no awan sibay mo sabay kuma na ipaayan kataragsa umanay alagipin intun kailing na. Kastan biyak ko agsingsingpet kanto no awan sibay mo sabay kuma na ipaayan kataragsa umanay alagipin intong kailiw na. Umanay alagipin intong kailiw na. Anak mo naragsan kasamang nawang gawin ama magsina kadata ay di may sanga aldaw hingganay dali iti sakit mula na dumadayo ewan yan ang pitnigasan kapilit na iniyata yun naka ano yung pa'y servitibiyan nuwawan kan dito'y
lagip kay karayo